Hi guys, dito kami sa post office. Magpapadala kami sa Amerika sa viewer namin na mahal namin sa subscriber na giliginaw. May edad na siya. Pinadalhan namin ito Ito yung bag na ito yun. Paano na ba to? Yan, bag. Yung bag na yung malaki. Yan. Ito yun. Maganda ito. Hindi lang makita. Yun pala yun. Louis Vuitton siya guys. Bibigay natin doon. Papremyuhan natin yung avid viewer natin. Dahil siya ay may edad na, ay bigyan yan natin ng para sa laging giniginaw ang paa niya. Binili ko siya ng sapatos. Ito yun guys. Kyrie Irving. Maganda kasi ito ay may ganyan Hindi na siya giginawin. Then may nga pangginaw na ganyan. Meron pa akong biniling yung coat. Ito. Ayan. Charan. Charan. Ito yun. At tingnan natin kung magpadala natin yun. Saka ito. Meron pa isa. Charan. Ayan. Kasi ang bait nitong viewer na ito kasi nagpapadala siya ng mga package din sa amin ng mga dilata. Ang dami kung magpadala ito. Mga pasta, mga sauce, mga tuna, mga corned beef, ultimong shampoo po, binibigay niya. Binibigay niya. Suklian natin. Suklian din natin. Dahil na-mention niya na malamig doon, wala siyang time na bumili ng mga gamit niya. Kaya, binili ko siya. Kaya, pati yung bag ko na para sa akin sana, bigay ko na rin. Ayan. Diba? Ang ganda. Okay. Tingnan natin kung post office. Pumasok pa kami sa post office. Ito yung karton. Bag ang laman. Ano yung bag? Sapatos. Aning coat. Pangtugnaw. Kay Luoy, manggod to siya. Itugnaw daw. O may mapalit niya yung tanog coat. Amerika man unta. Niya pantalon. Parang dili tugnawon. 3 4 5 6 mora na. Mora ni ma'am. Ayan. Ilagay natin sa box. $13,798 ang bayarin. Okay. Dito na tayo. Tapos na naming may padala yung package ngayon. Sabi ko punta kami ng Dao para mamili ng ulam. Nakita ko dito open ang gulayan nila ng pwesto dito na puro gulay galing bukid. Siguro itong mga farmers. Dito tayo bumili kasi alam mo itong mga ito silang talagang nagtanim siguro nito. Alam mo, kailangan nating bilhan sila para sila ay lalong sumipag at para kumita naman. Alam mo na mga farmers nakakaawa rin minsan kasi ay binabarat pa. Kaya punta natin. Tagpila ning gabi ni mo doy? 40 ang kilo? 40 ang carrots? 100. Di sa gikan ning mga gulay ni mo doy? Di sa gikan? Kanigikan? Oh. Anira. Tanong ra dire? Adi, Cagayan. Cagayan. Oh. Patatas, Cagayan. Cagayan ni. Okay, palit ta og carrots. Palihog lista doy. Okay. Okay listahan? Wow. Naunsahan na to pagkwenta na ron. Namay kalikyo are. Kay kalkyo. Kani. Nagpilay Kare, loy
Oh, 70. 70. 81 ring carrots te. Ha? 81. 81. O, papalita ta ng... Kani, tagpila naman ron. 100. 200 na. Pastila ng sibuyas. Bombay. 200 na. Gikan gyapon ni Cagayan. Tanawa. Unsa ni permanente mo diri og kuan doy? Og Lunes? Tapura. Tabo Lunes? Lunes yung kuan. Og Libis. Huwebes? Tanawa ko na doy. Oy, may mangga siya. 118 rin ma'am. Oh. Apoy daghan na to. Onya, tagay ta ng 1 kilo anang imong gabi doy. Oo. Taon po no. Luya po nila. No. Nandito raw sila pag Monday and Thursday. Ayan, gusto rin nilang pumili. 77 tanan. Tugihan nun doy. Sige. Sa pakaha. Sa dulo. Ang dami nilang nagtitinda. Tingnan mo. Ang daming tinda dito. Naging palengke na pala to. Hindi ko na malayan. Dito nga, bilhan natin sila dito para kumita. Pagpila ning saging sarabya. Ay, wait, tindira? Ay, sarabya, tagpila. 25 ang kilo. Tana. O, pila na tanan? 200? Oo. Kaya na? Let's go, baby cake. Talakitok. Ay. Bulan talakitok. Ito lang ta. Ha? Malasugi? May malalasugi sila. Malasugi? Ha? Malasugi. 100 yun. Sayan, ma'am. Pagpila ng kuan. 250, ma'am, badlong. Ah, Pwede slice ng kudaan, ma'am, pagsabaw. badlon ba na? Yes, ma'am. 450? Ah. May mana. Dili day 400? Pagpila ni? 400 is siya, ma'am. Ah, May madaan, ito 420 lang, ma'am. 400. Ha? 420 daan na kapital, sir. Ini, maya-maya po lang isa. Oh, so they're the same. Maya-maya, maya-maya. Kani ma'am, pero mas lami. Ha? Kami mali kani. Ako. Ahaan. Kani kay paborito na ko yung sabaw. Mas lami pa yun eh. Maya-maya yan. Yay? Kanya ang pusit tagpila. 450. 450. Daghan magtubig kung saan naman na. Anak, anak kisampaw. Kay Jampaw. Ako dyan po. Kisampaw Jampaw na. Kay Jampaw. Ayan, naman po ni ice ma'am. Nanay. Kung sa may atong kaan. Mali? Malapit ko ito sa Ay, oo nga. Alam, mas mahal man na ditire. 1,000 sa pikas. Dili, ang anak po. Ang dire, ang anak. Yung susuki natin. Kilo, sabaw. Tagpila naman eh. Anak, ma'am, 400. Hello. sabi mo lang sa kilo. Ma'am. 400 daw. 400. Ah, 500 din eh. O, malasagi ka ni, may 200 din.
Ang panga 350. ang panga 350. 350. Ano sa may atong ka? Sama. Ito. May nakita ako. Pagpila ni. Bakit lagi mo, promise ma'am? Ha? Wapa kayo, bago kayo dapat ma'am? 1,000 na. Tikas. Trabaho sa ito ma'am. 1,000 dito sa piso. Wapa kayo naman, bago dapat. O lagi, 1,000 na lang. Paano na tayo? Paano nga ma'am? Mapili ko ha. Ayaw ko kasabihan. Okay. Kaya na may mga saba dirig mo. Hikap ko. Suko lagi. Singkahan ta. Bago na? Kana. Okay. Unsa may tawag ana nga kuan? Masa? Unsa tiger ni? Tiger prawn. Ah, tiger. Okay. Kulang-kulang naman. Gusto ko dako. Pakapi ng dako. Atay, saan na lang iyang tubo unta. Kana. Tagpila po yung alimango. Depende sa kitakon ma'am. Ah, depende. Katong ipalit na mo diri sa una kay 700. Ah, daghan lagi isda ron. Unya diri tagpila? 150 naman. 115 sarap tong paksiw. Pinangat. Sa kamatis. Kaya tag isa ani. Ah, paliton god. 450 ma'am. 450 na ka. 1 kilo lang. 1 kilo no? 450 po. 133. Daghan lagi na malit ron. Malit diri kalimango niya oh. Tanawa siya. Tingnan niyo siya. Ito ang suki namin dito sa Dao. Hanapin niyo siya. Marami siyang live alimango at saka yung malalaking tiger prawns. Yan, magaganda. May lobster sila. Napod sila dagko diha oh. Napod sila maya-maya oh 450 pod. Napod iya ha oh. Hello. Next time na. 400 ang tangigi. Oh. What? Oh, wala nang karning baboy. Tapos na.